Hi guys, so today is May 13 and right now we are here at Baler. So kumakain na kami ng lunch. Ayun sila ate. Andun si daddy. Mami, hi ka dali. Hello. Hi! Uy, nagsalita siya. Asan yung bakuna? Hindi ka na bakuna natin. Hello! We're going to Kaunayan Falls. So, ayan, naglalakad kami. Ayun si daddy. We are walking. Pag umitim. Kapag umitim ako guys, tuldok siya malaki. Manos. Everybody, let's go. Come on, let's do it. Hello, we can do it. Guys, nandito na kami. Ang ganda. Wow. So, ito yung overview ng falls, guys. Ayan. Tapos ayun yung pinaka-falls. May isa pang mother falls pero sa ibang lugar yon. Daming tao, diba? Tapos dito mga cottages. Hello guys, kaya kami dito pumunta compared sa mother falls. Kasi ito, maikling lang yung lalakarin. Tapos maganda yung daan. Kaya yan, ang ganda-ganda niya. If you will try to see it, ayan. Tapos nandun yung falls. Katatapos lang namin dito sa falls, babalik na po kami sa ganito na rin sa beach sa Aliyah. Wala po, wala na buhok. Medyo mainit pa dito guys. Mami, dito kami sa room 5. Room tour. Ayan, may TV. Pagpasok mo, may dalawang bed. Tapos may isang hiwalay. Tapos ayun si mami nakatalikod. Tapos ayun lang. Taas ang kamay ng mga may tuto sa G-Class. Woo! So, ayun guys, gusto ko yung pakita tong not sponsored, itong sunscreen na Sunlook by Cerise Beauty. What's in my bag? Ito yung bag ko guys. Ano lang to, bigay lang to nung debut ni Shelly. Ang 18th birthday niya sa may Wow Nature Farm Resort. Tapos, I have my vaccine card, ID card na senior high pa, CNSU, galaw-galaw. Tapos, meron din ako ditong, clown hair clip, ganyan. Para kapag nairita akong
my buhok sa mukha ko. So, ayan, I have my face mask. Ay, ito, dalawa yung connector ko. May Android pala ako dito. Hindi ko napansin. Tapos, I have my ball pen. Then, colorette na... Ano ba tawag dito? So, yun lang for the bag grade. Bag grade? Bag grade. So, bag grade that nobody asked for. Ayun po yung nanay ko. Sige, picturean daw natin. So, paglabas ng room, ayan, ito yung labas. May ganyan ng hanash-hanash. Pero last 3 years ago, wala pa. Diba, mami? Oo, tapos dito na yata yung dinner. Then, dito order. Ayun yung menu nila. Yan. The set meal, grilled, and beers, etc. Diba, may pinagmanahan ako. Ito na. And then, guys, so dito pwedeng kumain. Ayan, chill-chill lang mamaya. Nakakatapos lang namin maligo. Basa pa yung buhok. And we're gonna eat dinner. And we're gonna speak Konya na.